natin sa gitna ang ating isda mga guys. Yan ang ating recipe ngayon. Mag-iihaw tayo ng isda. Mga guys, lagyan natin ng paminta ang ating isda. Medyo nadali ko po ang kanyang ulo. Muntik na may walay sa katawan. Nilinis ko po ng kanyang hasang ay nadali ko po. Lagyan din po natin ng asin ang ating katawan ng isda. Lagyan din po natin ng kaunting magic sarap. Hiwaan din natin ang tilapia natin guys para ma-absorb ang ating ingredients na ilalagay sa ating isda. Yan ang ating tilapia at isang yellow pin. Yan mga guys. Tapos na po natin lagyan ng magic sarap at iba pang mga ingredients ng ating isda. Ilagay na po natin sa ihawan at tayo magsimula na mag-ihaw mga guys. Ito na mga guys, lagyan natin sa serving plate ang ating inihaw. At huwag po natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel. Maraming salamat mga guys!